Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bagdol. Taong 1966, Quiniluban, Concepcion. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang manghuhuli ng agila itong si Bagdol. Mag-isa lamang siya noon kung lumakad, gawa ng ayaw niyang merong kasosyo sa kanyang negosyo. Ibang-iba ang uri ng agila sa isla. Bukod sa mga mapuputi nitong balahibo, naiiba din ang kulay ng pakpak nito na kulay abo. Kapag nakakasilay si Bagdol ng malalaking agila sa lugar, matyaga niya yung minamanmanan hanggang sa mahanap na niya ang kasalukuyang pinagpupugaran nito. Dahil sa ilang taong karanasan niya sa pangunguha ng ganoong ibon, kaya na may hindi nakapagtataka ang kanyang husay sa panghuhuli at paggawa ng bitag laban dito. Iniiwasan niya ding mapatay ang mga huhulihin niya, gawa ng hindi niya na yun maibibenta. Tama kayo nang narinig, ibinibenta ni Bagdol ang mga ibong yon sa mga taong kasosyo niya na merong koneksyon sa ibang bansa. Kaya lang naman nagpatuloy ang kanilang kalakalan noong mga panahong yon, gawa ng hindi rin basta-basta ang mga taong nagbibigay proteksyon sa kanya. Sa bawat agilang kanyang nakukuha, hindi biro ang presyo nito. Ayon nga sa kanya, isang ibon pa lang, halos makakaya mo nang makapagpatayo ng bahay na pang-2 tao. Sa loob ng ilang taon niyang pangunguha ng ganoong ibon, napilitan na siyang tumira sa isla. Malapad naman ang islang yon, kung kaya't hindi problema ang mga pangangailangan nila. Marami din doong naninirahan sa lugar, kaya na may kahit papaano, nagiging masaya din itong si Bagdol sa mga araw na wala siyang trabaho. Isang hapon, habang nangingisda siya sa may dalampasigan, dumating ang kakilala niyang naninirahan sa baryo. Pagsilay sa kanya nito, dali-dali din naman yung lumapit habang nakangiting nagwiwika ng, "Bagdol! Bagdol! Buti nandito ka. Kanina may nakita akong 2 malalaking agila. Tumungo sila sa bundok. Baka magkaroon ka ng interes." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, tanging pagngiti lang naman ang nagawa niya habang sumasagot ng, "Seryoso ba yan? Baka paniki yun ha? Ikaw pa naman, hindi mo kayang makita ang pinagkaiba ng 2 ibon na yan." Nang marinig naman yon ng kanyang kaibigan, ipinagpilitan talaga nito sa kanya na agila ang kanyang nakita. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng lalaki, hindi na nagduda pa si Bagdol, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi siya kayang lokohin ng taong yon. Kapag may naituturo kasing ibon ng kanyang mga kababaryo, sinisigurado niyang mahahatian niya ito sa kita. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya na siyang bumalik sa kanyang tahanan. Upang maging masaya ang pagtungo sa bundok, isinama niya itong kaibigan niya nang sa gayoy may makakatulong siya sa pagdala ng pagkain at ng ibon. Aminado kasi itong si Bagdol, hindi niya kakayaning humuli ng 2, lalo pat hindi rin biro ang laki ng mga ito. Isang pagkakamali lang, maaaring malagay sa peligro ang kanyang buhay sa pangunguha ng mga ganoong uri ng ibon. Sa pagbagtas nila ng daan patungo sa bundok ng Manaphag, ramdam nila ang tarik ng daanan. Nahihirapan din silang umakyat roon, lalo pat napapaligiran nito ng napakaraming mga puno. Ang labis pa doong inaalala nila Bagdoy ay ang mga hayop na naninirahan sa lugar. Bagaman napakaputik ng daan dahil sa ulan, patuloy pa rin silang umaakyat patungo sa tuktok nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, bahagya muna silang nagpahinga dahil sa paghihingal ng kaibigan niya.
Alam niyang hindi ito sanay na umaakyat ng bundok, kung kaya't alang-alang sa kaligtasan nito, pinili niyang umunawa. Ayos ka lang ba? Bilis-bilisan mo na dyan. Malayo pa tayo. Wika ni Bagdol sa kanyang kaibigan. Pasensya ka na, Bagdol ah. Alam mo naman hindi ako sanay sa mga ganitong lakad. Pero alang-alang sa trabaho natin ngayong araw, gagawin ko to. Sagot naman ito sa kanya. Maya-maya pa, nang makaipon na ito ng lakas, agad naman yung tumayo at mabilisang tumungo sa kanyang kinaroroonan. Habang binabagtas nila ang daan, wala silang nakikita sa paligid kundi ang makakapal na hamog dahil sa pagbaba ng ulap. Para kay Bagdol, isang normal na kaganapan ng pangyayaring yon dahil sa hindi pa gaanong sumisikat ang araw sa kalupaan. Sa pagdating nila sa gitnang parte ng bundok, nasipat nila ang ganda ng kabuuang isla na tinitirhan nila. Labis ang tuwa noon ng kanyang kasama, gawa ng sa unang pagkakataon na silayan nito ang kanyang lupang sinilangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa itaas na bahagi ng bundok dahil sa mga huni na kanilang naririnig. Nasisiguro ni Bagdol na mga agila ang ibong yun dahil sa kanilang mga huni na ginagawa. Habang pinapakinggan nila ang huni ng mga ibon, mabilis na naman nilang binagtas ang daan patungong tuktok. Habang papalapit sila sa pinakaitaas na bahagi, napapansin na nilang bahagyang lumiliit ang kanilang dinaraanan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, parang tatsulok ang hugis nito kung iyong titingnan sa ibaba. Makikita mo rin sa bundok na iyon ang katarikan dahil sa dami ng mga batong nagsisilbing hangganan o bangin nito. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa tuktok ng bundok. Ngunit bago pa man nila masilayan ang dalawang ibong naroon, laking gulat na lamang nila nang bigla yung lumipad patungo sa ibabang parte ng manaphag. Dumapo ito sa sanga ng isang malaking puno kung kaya't wala silang magawa kundi ang bumaba. Bagaman naiirita na noon si Bagdol dahil sa pangyayari, pinilit pa rin niyang magtiyaga. Sa isip-isip niya kasi, talaga namang napakalaki ng ibong yon at nasisiguro niyang kikita sila doon ng malaki. Dahil sa tarik ng kanilang mga dinaraanan, kung kaya't inabot sila ng siyam-siyam bago tuluyang makababa. Hindi mahalaga para sa kanila ang kinaroroonan ng ibon, bagkus ang nais nilang makita ay ang pugad na pinagpapahinga nito kasama ng kanilang mga sisiw. Lumipas pa ang ilang oras, inabot na sila ng tanghali bago tuluyang marating ang paanan ng bundok. Yung kasama niya, inaatake na ng hika dahil sa layo ng nilakad nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, bakas naman sa pagmumukha ni Bagdul ang ngiti sa kanyang mga labi matapos niyang masilayan ang mismong pugad ng dalawang agila. Pagsilay niya sa ibabang parte ng punong yon, tumambad sa kanyang mga mata ang isang kubong ginagapangan na ng mga baging ang dingding. Dahil sa unang beses pa lamang niyang masilayan ang kubong yon, kung kaya't agad naman niyang tinanong ang kanyang kaibigan kung sino ang taong naninirahan doon. Pagkarinig ng kanyang kaibigan sa kanyang naging tanong, maging ito man, walang kaide-ideya sa kanyang mga sinasabi. Upang malaman kung kaninong bagay ang kanilang nasisilayan, nagpasya silang dalawa na personal yung puntahan. Habang lumalapit sila sa kubo, dahan-dahan naman silang nakakarinig ng kakaibang tunog sa paligid. Simple lang ang tunog na yon, pero nagbibigay ito ng kilabot sa kanilang mga katawan. Ayon kay Bagdol, na ang tunog na kanilang narinig ay animoy nang galing sa isang plautang malalim ang pagkakaihip. Hindi niya matukoy kung saan ang mismong pinanggagalingan nito
sa kadahilanang para yung umiikot sa buong paligid. Maya-maya pa, nang makalapit na sila sa kubo, doon na nila dahan-dahang nararamdaman ang pagtalikod ng araw sa kalupaan. Sa pag-ikot ng kanilang paningin sa lugar, unti-unti nilang nasisilayan ang mga kulay itim na kahoy na nakabugsok na animoy ibinaliktad na krus. Dahil sa mga bagay na kanilang nasilayan, hindi nila maipagkakaila ang kilabot sa kanilang mga katawan. Pagbukas ng pinto ng kubong yon, agad namang nasipat ni Bagdul ang maiitim na kamay ng taong naninirahan doon. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang isang butot balat na lalaki na nakahubad. Punong-puno ng putik at lupa ang katawan nito na parabang ilang taon na yung hindi naligo. Pagsilay nila sa pagmumukha ng lalaki sa hindi inaasahang pangyayari, bigla namang napahandusay ang kanyang kasama habang patuloy na sumusuka. Matapos itong masipat ni Bagdol, agad naman niya yung tinulungang tumayo, subalit hindi yun sapat para maibsan ang kakaibang karamdaman nitong dinadala. Bagdol, umalis na tayo dito. Hindi maganda ang nararamdaman ko sa taong yan. Bilisan mo, bago pa mahuli ang lahat. Naghihirap na wika ng kaibigan niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mabilisan naman siyang tumalikod sa kubong yon upang bagtasin ang daan pabalik sa kanilang baryo. Subalit pagsilay niya sa kanyang likod, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang wala na doon ang daang dinaanan nila. Bagaman hindi kapani-paniwala ang mga bagay na kanyang nakita, minabuti niya pa ring tahakin ang daan na bagong-bago pa lamang sa kanyang paningin. Sa pagbagtas niya ng daan, rinig na rinig naman niya ang pagtawa ng lalaki na parabang iniinsulto sila nito. Alang-alang sa kaibigan niyang naghihirap, minabuti na lamang niyang palagpasin ang galit na kanyang nararamdaman. Iniisip din kasi ni Bagdol, mas mapanganib kung makalaban nila yon, lalo pat hindi nila alam kung tao ba ito o nagbabalat kayo lamang. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad papalayo, mas lalo niya pang nararamdaman na nag-iiba na talaga ang daan. Imbis kasi patarik ang daang tinatahak niya, labis ang kanyang pagtataka dahil para na yung pababa. Bagaman gano'n na ang nararamdaman ni Bagdol, pilit pa rin siyang naglakad papalayo sa lugar na yon. Ngunit ang inakala niyang malayo na niyang nilakad, sa isang iglap, naglaho sa isipan niya nang muli niyang masipat ang kubo na naroon sa ilalim ng isang malaking puno. Dahil sa pangyayaring yon, doon na niya tuluyang napagtanto na pinaglalaruan ng panauhin ang kanilang mga isipan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat na naman niya ang lalaking hubot-hubad na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Pagsilay niya sa mga mata nito, kitang-kita niya ang panlilisik nito habang namumula. Yung tipong parang dumudugo ang matang yon dahil sa kulay. Maya-maya pa, nang masipat niyang humawak sa puno ang lalaking yon, bigla namang sumambulat sa kanya ang dalawang agila na dahan-dahang nalalagas ang mga balahibo sa katawan. Segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyang magbago ang anyo nito. Siguradong sigurado si Bagdul noon na ang mga nilalang na kanyang nasisilayan ay isang uri ng paniki na merong hindi pangkaraniwang laki. Pagkalagas ng mga dahon ng puno, mas lalo niya pang naramdaman ang labis na pagdilim ng paligid. Yung kaibigan niya, panay na ang pagpupumiglas sa pagkakaakbay niya na parabang nais na nitong mag-isa. Upang maresolba ang pangyayaring yon nang hindi siya gumagamit ng dahas, pinili niyang kausapin ng lalaki ng mahinahon. Ilang ulit niya din yung pinaliwanagang makikidaan lang sila pero tila ba naging sarado na ang isipan nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawang negosasyon,
purong pag-aangil lang naman ang nagagawang maisagot sa kanya ng nilalang. Maya-maya pa, matapos na niyang makapagsalita, bahagya namang tumigil ang lalaki habang nagsasabi sa kanya ng, "Makikidaan? Sinong niloloko mo, Bagtol? Mangunguha ng agila. Akala mo ba, hindi ko alam ang mga gawi mo sa lugar na ito? Matagal na kitang pinagmamanmanan. Sa sobrang galit ko sa iyo, hindi ko alam kung papaano pa kita papatayin. 5 sa mga alaga kong pinaslang mo. Alam mo ba yon?" Matapos nitong makapagwika, paisa-isa naman itong kinuha ang mga nakabugsok na krus sa paligid. Habang ginagawa yun ng nilalang, ramdam naman ni Bagdol ang mga kakaibang dagundong sa ilalim ng lupa na kinatatayuan nila. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang kaganapan, nakasilay sila ng 2 unggoy na mabilis ang nananakbo patungo sa kinaroroonan ng lalaki. Paglapit nito, bigla naman yung napaluhod sa harapan ng lalaking yon na parabang nagtatanong ukol sa mga bagay na nais nilang gawin. Inakala naman ni Bagdol na meron yung gagawing karumal-dumal sa kanilang dalawa, kung kaya't agad naman niyang binunot ang kanyang tabak. Dahil sa kanyang ginawa, bigla namang napasilay sa kanya ang 2 unggoy at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kanya. Upang maiwasan ni Bagdol ang pag-ataking gagawin nito, ginawa niyang pain ang kanyang kaibigan. Alam niyang mapanganib ang kanyang ginawa pero para mailigtas ang kanyang sarili sa tiyak na panganib, kinakailangan niyang gawin ang ganoong pagpapasya. Nang makuha na ng kaibigan niya ang atensyon ng 2 unggoy, buong puwersa naman niya yung sinugod at walang habas na pinagtatataga sa ulo. Sa sobrang talas ng tabak na tangan niya noon, 3 taga lamang ang kinakailangan niyang gawin para pagtatapyasan niyo ng ulo. Matapos namang masilayan ng lalaki ang kanyang ginawa, bigla naman yung umangil dahil sa labis nitong galit na nadarama. Walang sabi-sabi, mabilisan naman yung sumugod sa kanila habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Ayon kay Bagdol, hindi literal ang pagpapalit anyo na ginawa nito sa kadahilan ng tanging mga kuko at braso lamang ng lalaki ang nagbago. Nasipat niya kasi yung biglang nangitim ang kabuuan ng kamay habang dahan-dahang humahaba ang braso at mga kuko. Bagaman isang hindi pangkaraniwang pangitain ang kanyang nasilayan, pilit niya pa rin pinaniwalaan na yon ay totoo. Magmula kasi noong bata pa si Bagdol, naniniwala na siyang totoo ang mga nilalang na hindi nakikita, lalong-lalo na ang mga aswang. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya ang lalaking lumundag patungo sa kanyang likod. Ilang beses din siya nitong pinalibutan hanggang sa dumating ang puntong umatake yon sa kanyang tagiliran. Sa unang ataking ginawa ng nilalang, nagawa naman siya nitong masaksak sa tagiliran dahil sa bilis at liksi nitong tinatangan. Subalit kahit nagtamo na ng matinding pinsala sa katawan nitong si Bagdol, pilit pa rin siyang tumayo upang ipaglaban ang kanyang buhay. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, nakakaramdam na siya ng panlalabo sa kanyang paningin. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong laso ng bawat kuko ng nilalang na yon. Maya-maya pa, nang muli niyang masipat ang paglundag-lundag ng aswang sa paligid, maigi naman niyang hinulaan kung saan ito susunod na aatake. Alam ni Bagdol na inuuna nito ang kanyang tagiliran, gawa ng doon na siya unang napuruhan. Habang pinakikiramdaman niya ang pag-atake ng aswang, hindi naman niya kayang maipagkaila ang kirot ng kanyang tagiliran. Maya-maya pa, nang maramdaman niya ang presensya nitong naglaho sa paligid, mabilis na naman niyang pinakiramdaman ng buong lugar. Lahat ng kaluskos ay maigi niyang tinutukan sa paniniwalang yon ang direksyong kinaroroonan ng nilalang.
Sa paglitaw nito sa kanyang tagiliran, walang pagdadalawang isip naman niyang sinalagang pag-atake nito gamit-gamit ang kanyang tabak. Hindi na siya nag-alangan pang makipagbuno sa nilalang na yon, gawa ng nararamdaman din niya ang unti-unting paghina ng kanyang lakas. Matapos niyang maisakatuparan ng kanyang pag-atake, halos mapalahod naman siya sa kinatatayuan niya dahil sa lakas na ipinamalas ng aswang. Sinubukan niya pang itaboy ito pero naging mahirap yun sa kanya, gawa ng pilit na nitong dinadaig ang kanyang depensa. Habang naghihirap itong si Bagdol na makipagbuno sa nilalang, hindi niya namalayan na unti-unti na palang nagkakaroon ng wisyo ang kanyang kaibigan. Sa pagtayo nito, buong lakas naman itong kinuha ang isa pa nilang tabak at mabilisang tinagas sa likod ang aswang. Matapos yung gawin ng kanyang kaibigan, mabilis na namang tumakbo ang nilalang na yon papalayo. Ilang minuto pa ang lumipas, tila ba nagdadalawang isip na yung sumugod. Habang pinagmamasdan nilang dalawa ang kinaroroonan nito, pilit naman silang nanatili sa lugar na kanilang kinaroroonan. Si Bagdol noon, manginig-nginig na ang katawan dahil sa takot na baka mapaslang sila ng aswang. Maya-maya pa, nang masipat nila itong unti-unti na namang lumalapit sa kanila, agad naman niyang nilapitan ang kaibigan niya habang binubulungan ito ng, "Ako munang unang susugod. Kapag hindi ako tumama, tagain mo siya sa ulo. Bahala ka na sa kung anong estilong gagawin mo." Matapos niya yung mailahad sa kanyang kaibigan, mabilis na naman siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng nilalang. Habang ginagawa yun ni Bagdol, panay naman ang kanyang pagsigaw upang makuha ang kabuuang atensyon nito. Sa pamamagitan kasi ng kanyang ginagawa, malilimutan nitong meron pa pala siyang kasamang nakabuntot sa kanya. Nang makalapit na siya sa aswang, walang pagdadalawang isip naman niya itong tinagas sa bewang. Pag-ilag na pag-ilag nito sa kanyang pag-atake, bigla naman yung sinundan ng kanyang kaibigan na siya namang naging sanhi upang tuluyan nila yung matagas sa katawan. Bagaman hindi tumama sa ulo ang talim ng tabak nito, kahit papaano nagawa nila yung malapatan ng seryosong pinsala sa katawan. Pagramdam ng aswang na medyo malalim ang tinamo niyang sugat, dahan-dahan naman yung napaatras habang patuloy na umaangil. Maya-maya pa, bigla yung kumaripas ng takbo patungo sa loob ng bahay niya at kasabay nito ang walang tigil nitong pagsisigaw. Segundo lang ang naging pagitan ng lumabas ang nilalang na yon na merong napakaraming nakataling damit sa katawan. Habang lumalayo yon sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita ni Bagdul ang pagtulo ng dugo nito. Alam niyang hindi aalis yun sa lugar na yon, kaya naman yung ginawa niya, ibaba ng dahan-dahan ang talibong na hawak niya. Sa pagtalikod ng nilalang sa lugar na kanilang kinaroroonan, mabilisan yung kumaripas ng takbo patungo sa kakahuyan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napansin nila Bagdul ang dahan-dahang pag-iba ng anyo ng mga paniking kanina pang nagmamasid sa kanilang laban. Nang mapagtanto nilang wala na ang aswang, minabuti nilang puntahan ang mga naiwan nilang gamit upang makababa na sila ng bundok. Bago nila inumpisahan ang kanilang paglalakad pa uwi, sinigurado nilang nakabaliktad ang kanilang mga damit nang sa gayoy hindi na sila muli pang maapektuhan sa ginagawang panliligaw ng aswang. Ayon kay Bagdol, na habang naglalakad sila pa uwi, napansin nila ang tabak ng kaibigan niya na unti-unting nalulusaw ang talim. Hindi naman nila yon gaanong pinansin, gawa ng sa isip-isip nila, yon ang epekto ng paglapat doon ng dugo ng aswang. Lumipas pa ang ilang minutong paglalakad. Kahit papaano, nakauwi naman sila ng ligtas. Upang hindi na lumala ang sugat na kanilang tinamo, pinili nilang magpakonsulta sa albularyo.
Lumipas pa ang mga buwan at taon, hindi na nila nasilayan ang mga nilalang na yun sa bundok. Maraming nagsasabi na isang aswang yon na naligaw sa lugar. Maliban kasi sa walang nakakakilala dito o nakakabalita, naging palaisipan din sa kanila kung papaano nagkaroon ng naninirahan sa bundok gayong matarik ang paligid nito. Pero alam nyo ba na dahil sa pangyayaring yon, tuluyan ng tinalikuran ni Bagdol ang kanyang gawain sa isla. Lumipat na din siya sa ibang lugar para mamuhay ng payapa at maging malayo sa nilalang na minsang nagbigay kilabot sa katawan niya. Magpahanggang sa pagtanda ni Bagdol, ni minsan hinding-hindi niya pa rin nakalimutan noong nagkaroon sila ng engkwentro sa aswang na nag-aalaga ng mga agila. Okay, opinyon ko sa kwento. Napansin ko lang, no, kasi ang sabi ng aswang dito kay Bagdol, matagal na siyang sinusubaybayan nitong aswang na to. Dapat, di ba, sa unang alaga pa lang na pinatay ni Bagdol, tinuluyan na siya ng aswang. Ang tanong ngayon, bakit umabot pa ng ilang pirasong agila bago siya pinlanong patayin ng aswang? Ano kaya, may hinihintay kaya tong aswang na to? O kung ano man. Pero kung ano man yung dahilan nun, si Bagdol lang ang nakakaalam o yung aswang lang ang nakakaalam kung ano man yun. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.